Typhoon chairman TV weather update helping homeless people please subscribe <laughs> magandang umaga po ito ating weather update ngayong araw October 22, 2021 Meron nya tayong dalawang minomontor na sa manang panahon na ano, sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito nga po, yung isa ay andito nga po 'yan sa silangan no ng ating uh, uh, Surigao City at ito nga po ay uh, may posibilidad na magpaulan dito po sa malaking bahagi ng Visayas. At ito uh, naman po ay inaasahan na tatawid ng uh, landmass ng Visayas uh, uh, as low pressure area. Uh, may possibility po siyang maging isang uh, tropical depression kapag andito na po yan sa may uh, uh, West Philippine Sea no? kapag nasa labas na po yan ang landmass ng Palawan. At ito naman pong isang low pressure area ay uh, namatanya po natin dito sa labas ng ating bansa at uh, nasa eastern section po yan ng ating uh, Mindanao. At ito naman po, no, ayon din sa ating advanced weather forecast, hindi naman natin inaasahan na ito'y uh, papasok ng ating uh, bansa. Check muna natin ang ating uh, satellite image kung ano yung mga lugar na may posibilidad na makaranas ng pagulan. Dito nga po sa Luzon area, kung mapapansin natin, magiging maganda po lagay ng panahon at wala po tayong uh, masyadong inaasahan na anumang mga pag-ulan at uh, dito naman po sa May uh, Metro Manila ay uh, magiging maganda rin ang lagay ng panahon at uh, may uh, posibilidad na makaranas tayo ng localized thunderstorm lalo po yan pagdating ng hapon at ng gabi. Magiging maganda rin ang lagay ng panahon sa May uh, uh, Mindoro province at uh, wala rin tayong inaasahan masyadong malalakas na pagulan at maging dito po sa May area ng Bicol region. Dumako naman tayo sa May Visayas. Dito nga po sa may uh, Visayas area, kung mapapansin natin, makakaranas na nga po ng mga pulupulong pag-ulan, Ito pong malaking bahagi ng Visayas dahil nga po uh, yung ating uh, low pressure area, ay uh, andito po yan sa may uh, eastern section ng Surigao City. At uh, makakaranas po ng mga pagulan dito nga po sa may Kalbayog, uh, sa may uh, Roja City, uh, ilang bahagi ng Bohol sa Silago, at dito po sa may Surigao. Dumako naman tayo sa may Mindanao kung saan nga ay bahagyang maganda po ang lagi ng panahon so balit pagdating po yan ng hapon makakaranas na po tayo ng mga pagulan. Sa may Palawan naman nga po ay magiging maganda rin po ang lagi ng panahon wala naman tayong inasa masyadong malalakas na pagulan na posibleng makapekto sa Palawan. Check naman natin yung ating advance weather forecast kung saan nga itong no, low pressure area ay andito nga po sa silangan ng uh, Surigao. By October uh, 23, mapapansin nga natin na ito ay may posibilidad na tumawid ng landmass ng Visayas. Uh, At by uh, October uh, 24, mapapansin nga po natin ano, as low pressure area pa rin po yan tatawid ng ating bansa. At uh, by uh, uh, October 25, mapapansin nga natin nandito yan sa may Palawan as low pressure area pa rin. at ito nga po isang low pressure area sa labas ng ating Philippine area of responsibility by October 26 makikita nga po natin dito po ah, bahagi nag intensify ho sabay po yung pag intensify nitong nasa, nasabing ah, sama ng panahon at ah, pagdating ng ah, October ah, 27 ito nga po ay ah, may posibilidad na Uh, isang ganap na bagyo na at nasa labas na ng ating uh, bansa. At habang itong isang uh, bagyo dito nga po sa ating uh, labas ng Philippine Area of Responsibility ay uh, sa uh, eastern section na po yan na extreme northern Luzon. By October 28, mapapansin niya po natin, ito nga po ay uh, uh, paakyat, no dito sa silangan ng uh, uh, Japan. At by October uh, 29, Papansin niya po natin na halos hindi po ito yung gumalaw at halos nagstationary siya dito sa eastern section ng ating uh, extreme northern Luzon. Again, inuulit natin ito po ay uh, uh, hindi papasok no, as of now, uh, mababa ang chance na pumasok sa ating bansa. By October uh, 30, ito nga po ituluyan ang uh, aangat papuntang silangan ng Japan at makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan. At ulitin natin na iba yung pag-iingat na po sa mga kababayan natin na posibleng daanan ng low pressure area. At as of now po, uh, may posibilidad siyang mag-intensify into tropical depression kapag nandito na po yan sa West Philippine Sea. Kaya mag-iingat po yung ating mga kababayan dyan at sana na po tayo. Maraming salamat po. Mag-iingat tayo palagi. God bless po sa ating lahat.